programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi ang kops. You're really not guilty and wala kang kinalaman sa mga ginagawa ng nanay mo. Hindi ka matatakot sa mga masamang sa presinto bukas, di ba? Ipinagtataka nga dito ni Zoe na kung bakit daw pinatawag siya dito ni RJ at Giselle. At dito nga nagtanong itong si Zoe nang makapasok siya dito sa conference room kung saan ay nagkakape itong si Giselle at itong si RJ. At dito nga na humingi ng paumanhin itong si RJ dito kay Zoe sa mga nasabi niya at napagtaasan niya daw ito ng boses. At dito nga nagtanong itong si Zoe na kung bakit daw siya pinatawag. At diretsahan naman na sinabi ni Giselle dito kay Zoe na kung talaga daw ay hindi guilty itong si Zoe ay kinakailangan na sumama daw ito sa presinto kinabukasan. At nagtanong itong si Zoe na kung bakit pa daw niya kailangang sumama sa kanila. At dito nga na sinabi ni Giselle na kung talagang walang kinalaman itong si Zoe sa mga pinagagawa daw ni Mera kailangan na makita ni Giselle at ni RJ na hindi guilty itong si Zoe. At wala na nga siyang nagawa at agad na tinawagan itong si Moira at ipinaalam dito sa kanyang ina na gustong mangyari dito ni Giselle na ipapatawag at isasama siya sa presinto kung saan ay makakaharap nga nila itong si Dax. At dito nga na tila natakot itong si Moira dahil alam niya na nakilala itong si Zoe dito ni Dax at baka ikanta daw siya nito. At dito naman na sinabi ni Zoe sa kanyang ina na ano daw ang kanyang gagawin. At ang payo naman dito ni Moira kay Zoe na unahan na daw niya itong si Giselle at RJ na puntahan itong si Dax sa kulungan at bigyan ng lason upang hindi nga ito makapagsalita kina RJ at Giselle. At hindi naman pumayag itong si Zoe sa sinabi ng kanyang ina dahil krimen daw ito. At dito naman, sinabi ni Moira na wala naman daw itong pinagkaiba sa ginawa ni Zoe dito sa kanyang lolo Pepe na nagawa niya ngang ihulog sa bangin. At dapat ay magiging praktikal itong si Zoe at gawa ng paraan. Kung hindi, baka sa kulungan daw sila dadamputin. At dahil dito, nang magharap-harap na nga ay hindi naman sinabi ni Dax na kabilang itong si Zoe sa pagkidnap dito ni Don Pepe. Ang sinabi lamang ni Dax, na ito daw si Moira ang mastermind at baka na ng lahat at siya lang daw at wala nang iba at tila nakahinga naman ang maluwag itong si Zoe dahil hindi siya idinamay dito ni Dax dahil alam niya na may gusto nga si Dax dito nga sa kanya subalit napansin dito ni Giselle na nagkatinginan itong si Dax at itong si Zoe kaya agad naisip ni Giselle na kasabwat din itong si Zoe at hindi niya napigilan ang kanyang sarili na hindi saktan itong si Zoe at inawat naman ito ni RJ dahil a uh, si Moira nga ang sinabi dito ni Dax. Subalit ay eh, hindi pa nga tapos ang investigasyon at kikilos na nga itong si Giselle upang malaman ang buong katotohanan dahil hindi siya naniniwala na hindi pinoprotektahan ni Zoe ang kanyang ina dahil alam niya noon pa man kasabwat nga itong si Zoe sa lahat ng mga plano dito ni Moira lalo pa nakaugali niya itong si Moira kaya agad na sinundan ni Giselle itong si Zoe at kinuha niya nga itong cellphone kay Zoe na baka matawagan daw niya itong kanyang ina at mabigyan ng babala. Kailangan na wala daw munang makakaalam itong si Moira nang sa ganon ay mahulin na nila ito. Kaya ang sinunod na trabaho ni Giselle ay ang manmanan nga itong si Zoe upang malaman talaga kung ano ang sekretong tinatago nito. At hindi nga siya nagkamali dahil laki pagkita nga itong si Zoe dito kay Doc Carlos at humingi ng tulong na tulungan itong si Moira makatakas. Kaya bistado na nga ito. Yan lang po at marami pong salamat sa inyong panonood.